Hello! Welcome to my channel. Ngayon po tayo ay magluluto ng dinuguan with a twist. Ang gagamitin po natin, ang 3 star po ng ating recipe, ang maskara ng baboy, ang dugo, at ang intestines po ng baboy. Ang maskara at ang intestines po ng baboy ay nilinis muna, hinugasan, at pinakuluan ng 45 minutes or until tender. Ang paghiwa po ng maskara at ng intestines ng baboy ay dapat katamtaman lamang ang laki. Nakuluan po natin yung intestines ng baboy ay nilagyan natin ng ginger para po maalis yung kakaibang amoy. Simulan na po natin ang paggisa. Bawang. At pag naamoy nyo na po ito ay isunod na natin ang mga sibuyas. Hanggang sa mag-clear po ito at isunod na po natin ang ating ginger at ang ating maskara hanggang sa mag-render po ito ng fats. So, stir fry muna po natin hanggang sa lumabas nga yung mga parang mantika nito. Takpan mga 3 minutes at makikita nyo lalabas na yung kaunting mantika nito. Pagkatapos ay isunod na po natin yung mga pork intestines. Stir fry din natin for about 5 minutes. So haluin lang na maigi, takpan, at sangkapin na natin. Lagyan na po natin ng black ground pepper. Ang pagdagdag po ng bay leaves ay nakakaalis din ng parang lansa nung baboy o nung ating meat. At isusunod na po natin yung ating kamyas, ang aking paboritong ginagamit na pang-asim sa dinuguan. Dinudurog ko ito at ihahalo ng maayos dun sa ating meat para humalo yung lasa. Then isusunod na po natin yung ating pork cube. Kalahati lang po ang ginamit ko na pork blood, so bali 1 cup lang. Then continuous lang po ang paghalo natin after nating i-add yung dugo. At idagdag na rin po natin yung ating tubig. Ang pag-add ng tubig ay depende kung gaano karaming sauce ang gusto nyong gawin dito sa dinuguan. Continuous lang po ang paghalo hanggang sa maluto yung dugo, maging brown at thick. Sunod na po natin yung granulated sugar natin and then ang siling haba for added flavor. So, hayan, ready na po at luto na. Pwede na ang ulam. Salamat po for watching. Please subscribe, like, and comment. Ingat po kayo.